So what's up guys? It's me again, Nilandro Di Guzman, and you're watching Biker Student. So ayun guys, punta kami ngayon ng Bamban Tarlac. Dito na kami ngayon sa Ordanito. Nagwakati na eh, pakita ka maki. Toy. Yo, what's up guys? Ako yung maglalaspag kay Ryan. Nandito na din si Ryan. Ayun siya yung naka-blow. Pakita ko sa inyo mamaya pag maliwanag na. Ryan. Maki. Biliasis guys. Ay po, taka. Biliasis. Town hall nila. I love Biliasis. Tapos dito yung palengke. Bagsakan. Wala na si Ryan. Si Ryan talaga oh. So yan guys, Carmen Rosales na kami. Ay, bisit. Oh shit, nalis ko na yung jacket ko mga idol. Si Ryan oh. Kapagod mag-bike. Sarap mag-bike. Ian how? Laspag daw na si Ryan. Nilaspag ni Maki. Nilaspag ni Maki si Ryan mga idol. Oh, wait now. Motor. Sumasalubong. Kog. Namin motorbike. Kaya. Ay, nako. Laspag na talaga si Ryan, oh. Entrance daw dun. Ha? Pengay. Ayo. I-upgrade nila. I-upgrade daw nila yung SM Rosales. Sabi ni Ryan. Chilling like a village. Ininutan day kikatunan? Ha? Ininutan day kikatunan? Ay? So guys, update na lang ulit mamaya. Naganyan pa oh. So yun guys, ano na kami, enter na kami ng Tarlac. Dito na yung checkpoint. Oh yeah. Achuchu. Bakit ang ilaw?
Tarlac. Sa traffic discipline, kanto. Ayun. Na guys. So what's up guys? First stopover namin 7-Eleven. Tarlac, San Manuel Tarlac sa bayan. Inom lang ata sa pasta. Ha? Hindi mo lang ako ba? Nyata, tandawan. Tanda? Poster. Booster, baka naman. Sige nga Ryan, niya ka niyang. Full mood ka na kay Ryan. Taga-tawag. Baka naman. So what's up guys? Nakalis na kami sa 7-Eleven. Agarbis. Maambon mga idol. Ito. Sana umulan. Maambon. Visit. Pangit ng ride. Maambon. Oh, kapal na yung dito. Wait lang, may papakita ko sa inyo. May papakita ko sa inyo. Sayang oh, ang ganda. Hindi nyo kita. Apakaganda mo, ang lakas makaakit. Para kang anghel na umaawit sa langit. Aabutin kita kahit maraming balakid. So ayun na nga guys. Maambon pa din. And kakaalis lang namin sa 7-Eleven Tarlac. San Manuel Tarlac mga idolo. So ayun, bike ulit. May 50 kilometers pa kami. 50 kilometers pa papunta. Tapos suwi din kami ngayong araw. Mga anong oras na ba? Lang. 6:20 na po ng umaga. Nag-ride out kami doon mga 4:30. Wait lang. Tarlac. Kinis ng dan nila dito ah. Mas makinis pa yung dan nila kaysa sa mukha ko. What's up guys? Napakahangin dito sa Tarlac. Oh my.
lumuwag yung ano niya, bottom bracket ulit. Grabe kasi yung kargahan kanina. Ayun, gumawa. Hanap kami ng bike shop. Tapos pa-ispitan. Ay, naku po. Anong oras pa naman? Slow. Kita nyo. Oo, siyempre. Matakot. Puyat yan guys. Kaya hindi lumalakas. Puyat ng puyat. So what's up guys? Siraan ako. May nagpapano dito. Nagpapatulak. Kaya pagpaguyod. Pakita mo. Ay naku po. Hindi nagtitidal. Papahilig naman. Siraan kasi offline na ng bike shop. Na bike shop. Nakastak sa akin yung bike ko. Lakas mo daw. Tumuko na yung bike. Tumuko yung bike, yung tao. Wala pa namang bike shop. Ito siguro sa Tarlac. Umay. Okay, mamaya na lang ulit guys. Dito na kami sa Monterey. Wala pa na. Payong ko na naman eh. Mabuhay yun. Tarlac City na guys. Tarlac City na kami guys. Nyatan. Pero hanggang Tarlac City. Ako mas gawin ko ako Monterey. Nakapagka atay okay na. Nabanog ako. Kaya na ito no pa. Kaya hindi ka mabangit tanong ka tapos ka na nakakit na nagkakigar natin ko na bike shop! Ano na? Wala na mabuti kong flat na patik na to putong bracket eh putong bracket kasi okay lumay ay manog ako namamanan nakakali na yung kamay ko palit tayo ng cellphone pag video dito kami ngayon sa ano BBB Cycle sa Tarlac City guys 105 guys palin siguro tayo mati mo depende ako mga tao pa yun yan ilalagay ko sa bata Turn right onto Zafiro Street. turn right daw exit na natin yung navigation para ano gamitin ko na guys so yun guys may mga road bike din sila dito mga Twitter tapos mga mountain bike dito sa baba ha? Magkano tong trek dito? 43 yung trek guys 33 taon. La Respiro yung kanya oh.
McFlurries. Ay, matigas titik ko. Ano guys? Trek, Java, Triton, Sunfit, Kepler, Laki ng wood niya. Gravel Bike, Ilang pan to? 28? Gravel Bike, 32. Tama. Gravel Bike, Twitter Bikes, Twitter Road Bike, Gravel na Twitter guys. Carbon Lodi, mountain bike nila. May mga road bike pa dito, Spanker. Stick, naka-suspension fork na road bike. Tapos Pinewood. Kulong, helmet, paddle case, bottles, upuan, paddle bag. Nagbubuta ka ang sinayos. Ha? Nagbubuta. Uy. Naayos yung bike. Bike nito. Bubukas yun ng kami. So ayun guys, tapos nang maayos na yung bike. Tapos na maayos yung bike ni Maki. Ride out na ulit kami. Diretso ng Bamban. Nung oras na. Sa BBB Cycles kami nagpaayos. Binigyan kami ng sticker. Hindi ako nag-sticker. Anong oras kaya kami makakarating dun? Feeling ko ano. Siguro kaya sa bayan pa lang kami. Bike. Sa bayan pa lang kami dito sa Tarlac. And yun nga, dadaan pa kami ng Kapas, Tarlac, tapos Banban na. Mga 28 kilometers. Pangkay yung mga balakat doon. Bon. 28 Mapalakat kilometers tayo na pa. kasi doon na. Depende sa time. Ryan in the house. So yun guys, 28 kilometers pa. Hanggang Pinapilan bridge. na mo tayo. Teka ha. Itrasa yung lumay. Oh my God. Lagi mo ha? Maki. Lapay 20 niya, Ryan. Oo, next week to. Ryan. Next week to. Ryan in the house. Ayun guys, mamaya na lang ulit. Update ko kayo. Pag na ako. Si Ryan po, malapit na malaspag. Malapit na. Ano na to? Bayan ng Bamban. Tapos papunta ng bridge na.
sa may boundary ng Tarlac tapos Pampanga. Mamaya na lang guys pag nasa bridge na kami. Bye bye. Peace. Guys, malapit na talaga. Let's pag na kami. Try your ride. Malapit na talaga. Ay. Konting ano na lang, padyak, makakarating na kami, pero pauwi pa. Wow. Ay, nako po. Ito na. Ito na talaga. Ito na. Joke lang. Nangangalay pa ako. Ay, nako po. Anong bro? Ito na po. Ito na. Ito na. Tayo sa Banban Bridge. Nakatapak na because hindi makikita yung dating sa taas, so you know. Ooh. Banban Bridge. Nakarating din kami sa wakas. So ayun guys, uwi na kami. Nakapag-picture na din naman kami dito. Tapos nakakain na din kami ng lunch. So ayun guys, mag-awit kami. So dito ka na tatapusin tong video na to. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, subscribe ka na. Hit mo na din yung notification bell para maging updated ka sa mga video na i-upload ko pa doon. So ayun guys, like mo na din tong video na to at i-share mo sa friends mo para dumami pa tayo. Paalam! Peace! Bye-bye!